Lalabas kami ngayon, mamimili kami ng tubig. Shoutout naman, Kape Hermie. Kape Hermie ba? Tama? Happy Hermie. Kape Hermie. Pangalan ni Lola niyo. Kapatid. Magkakapatid kami. Ano, may idea? Nag-i-interview si Boss Jim. Oh, yan ha. Walang ano yan. Originality yan. Walang content yan. Oh. Pupunta kami doon sa labas. Mamimili kami ng... Ang ganda ng camera mo. Siyempre! Oh, tingnan mo na linaw niyan. Lalabas kami doon, pupunta kami. O, tinan mo, mamaya, may pasok ka mamaya. Umaga. Pwede nga pang gabi. O, tara nga. Ay, hindi. Alas 5 at... Ano, simba dun? 4:30. Wala. Isang gabi sa city, 4:30 na madaling araw. Wow, nag-half day pa. Alas 2. Hindi na ako pwede mag-up. Medyo malamig ngayon sa Kuwait. Alas 2? Pero yun ako. Albino, ano yung hila-hila mo? Pakita mo nga! Bibili kami tubig, mga katroli. Hindi ganun kita pa yung trolley ni Alvin. Mamaya, hayaan natin yung niya. Yung mga pamimili niya sa Divisoria. Pakyawan to eh. Oo. Ayun na, pakita mo yung bakala, yung mini bakala. Ayun o. Sa, Siguro yun. Nakita natin. yun ba yun? Mini bakala, ayun o. Yun. Mini bakala. Yun, may mini kabahala pala dito. Dalawa yan, magka-competensya yan eh. Magkabila ba yan? Oo, magka-competensya. Ah. Ito, laging may sahod lagi dito. Lagi nandyan yung almong. Oh, yan si Almola, yung minivan ba ang tawag diyan? Nagmimina dito ng dinar eh. Laging may ano eh. Laging pero ng tao dito. Lagi nandito yan, no? Nandito kami sa Pwede ma-hold up. barracks, parang barracks sa amin dito. Oh, ikot muna tayo. Yun. Shoutout mo. Shoutout ka naman, magsalita ka naman dyan. May sinasabi ka eh. Shoutout mga kaputo. Mga kasoy. Kasi yung puso mo talaga yung tatawag nyo. Ang dami naman ng branding ni Hindi ko Alvino. pa alam ko ano itatawag si Marco sa mga ano niya eh. Sa mga subscriber niya eh. Bahala na dyan. Bahala na dyan. Shoutout mga ka-India. Ay, wow. Shoutout mga ka-JR. JR! Yeah. O yata ah. Kaya ginandaan ko ah. Ang kamatis. Shoutout mga katombing. May ganyan pa ah. Shoutout mga katombing. Oh. Happy. Ambulansya namin dito oh. Sakaling Ang ganda ng camera mo. may emergency. Ano yan eh? Yan yung opisina. 400 kb yan eh. Salita. Mga 400 kb yan. Sabihin mo. No. Eh ba? Tinatanong ko ba't daw maganda yung camera. 400 kb yan. Ipakita mo. Wow. Oh my God! Wow. Kubusan. Bibigyan ng kubos. Ayan o. Eto malabanan. Pakita mo yung malabanan. Ay, ito na malabanan namin. Yan. Video ata ito eh. 24/7 service. Malabanan. Pag yung Septic nauulan tank. ng tubig, kayo maliligo. Malabanan, chip-chip tayo. Ang sadya. Ang bihira. Ayan na may sadya, bibili tubig. Siyempre ayoko makakagod dyan. Ako bibili talaga akong tubig. Tubig lang. Kaya ko bili ngayon eh. Kaya ako bibili na rin. Bating. Bibili kami ng mga isda. Pating si Jim Bros. Kala ko naman papalapin na ito sa akin. Naka Jordan ba? Ang dilim na sa Kuwait. Ang oras ngayon ay 5:17 pa lang pero ang dilim-dilim na oh. Ito, Ang bakala. coffee shop. Ayun pala yung kape yan. Kakali. Kapihan yan. Chai yan, chai. Ay. Yung kalihan de condor. Oh, lagi may coriander yan eh. Ayun yung field trip. Oh. Pamuntang Enchanted oh. Star City. Mga Baguio yan. Star City. Genesis ba? Genesis bus. Service, pero hindi namin service. Wala nang edit to. Ilalagay ko lang. Jim, wala nang edit. Ito na Mga yun. 8 minutes na, pwede na yan. Ito na yun. Hindi siya scripted. Oo. Basta bigyan mo na lang sa amin yung talent namin. Hindi siya scripted. Sa main. Diba scripted eh.
Ayun na yung ano mo, yung sponsor mo. Malabanan mo, malabanan. Malabanan septic tank. Yan, papunta na kami dito sa mga bakala. Bibidyoan kita, sorry. Mag-prank ka dyan. Anong Para mas marami view na pag nagpa-prank ka. Okay, nakita mo yung titinag-chay. Hindi, mag-adyaw-adyaw ako dyan. Hindi, di ba na, uso rin yun, di ba nakita mo yung nagtitinda ng chay? Oh. Ngayon, bibigyan mo ng pera yon. Putik na yun, wala pa nga mamimigay ka. Agad mabait, no? Ganun yung mga sana eh. Mga vloggers. Di ba ano, sumisikat, no? Sabihin mo mga, Kahit hindi ka mamigay at gusto nilang panoorin, manonood yung mga yan. Kahit hindi ko kailangan ni video, mamimigay ako basta meron ako. yun, tama-tama. Yun. Wala, bigyan mo ako. Oo, pero... isda. Ay, Washil. Sige, ito, translate mo, walang translate. Pumipili pa ng translator, ah. 1, 2, 0. Anong ginagawa mo? Mangula ka lang. Marunong ka yan. Jadid nyo? Jadid, dada, jadid? Ah. Okay, salam. Walaikum salam, Bhai Sahab. How are you? Fine. Oh, shout out. Hi. Hello. What's up? Aywa. Yeah, the 1 million CCTV camera. subscriber. Ah? Okay, you subscribe, ah? Okay. Fresh yung mga isda, Jim Ross, oh. Hindi ka bibili. Dami, oh. Ay, sabsab ka wala? Ito yata yung pating, eh. Ano mo yun? Sabsab to? Ha? Halo-halo. Hindi. Ito, stop. Ito masarap, oh. Malaki mata. Hop, ayaw. Saan tayo pupunta? Mamaya na tayo bibili ng tubig. Punta natin si Kathleen. Shoutout sa mga Kathleen natin dyan. Tibot pa lang, ulam na. Sarap mo! Ang sarap po tiya. Ang sarap mo, Jim Ross! Ajaw! Ay, Bhai Sahab. Hello! Bili ka na. Dito, oh. Okay, Bhai Sahab. Ayan, shop. Saan nyo may? Sadik. Hello! How are you? Ay, Ay na. Ito yung bilihan namin ng gulay dito. Bagsakan. Hindi pala bagsak. Tianggi. Kam. 250. 250. Ayo. Yan na lang bili mo. Talata da. Bade na daruba. Aywa. hindi pala sa. Oh, binigay. Aywa. Chill. Zin. Ibi? Ibi ada? Lah ada Ibi. Ana sil arms. O, panalo ka na dyan. Ay, Zipton. Wala yan nga. Doon po nakabili si ng Alvin, oh, doon. Ayun o, mais yun ah. Saan? Ito, oh! Jim! Kalahati lang to eh. Hey, brother. Brother. Ajaw. What's the name? Ada name ada Mulli. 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 Bangali? Bengali malam nih. Mulli. Mulli. Oh, Mulli sabi ni Baisap. Aywa. Brother, lela. Abi kayo. Kaya 15 days. Kullu. Magkano daw? Ruba, kam kullu. 750. Muslim yan. Pag nus, sabihin mo, ati tayo, sige. Ada. Jalo, oy. Oh, yun daw. Kunin mo, oh, sige. Marami yan. Tingnan mo kung maganda. Brother, Mulli.
Hey brother. Bubuli. 15 daw yan. So, 15 piece? 14, 50. 15 maybe. oh, pwede yan. Laga natin. Ikaw na bayaran mo muna. Mamaya na magbabayad. Oo. Thank you, brother. Okay na. Pati na. Baden ba? Karilata, ganyan. Sa pagkakaitang panty na. Mamaya, si Tulak yan. Ganap ka pa ng panty ngayon ah. Ay, ano ba to? Sasabi ko. Kami utang ako dito kay Ronnie, bigay ko itong Bagay ka ng may utang ka. Bayaran mo yung utang mo. 1, 2, 3, 4. Aroni! Magbabayad ng utang si Alvin. Aroni! Sabay tara, makabiyag na. Dalan! Baby! Thank you. Mabait talaga si Baisap eh. Okay. Haywa, Shil. Yan ka lang. Kasi nag-isip, 2 half. Ba't ang mahal ngayon no? Sabihin mo, ano? Di ba dati yung bilhin lang natin na no 1 KD? Ano mo yung isa doon? Ay, Tumawag ka daw, ano niya? Bibigay yan. di ba 1 KD mahigit lang yun? Oo. No, di ba yung bilhin natin dati dito? Pero subukan mo lang ano niya. Huwag din sa bata, sa matanda. Hindi makakaano yung bata. Mahal yung benta ng bata eh, kahit kahapon 2 KD Hindi, yun. kung ano yung sabihin ng tatay, ayun lang yun. O, tubig na. Bibili muna kami ng tubig. Yan, puro tubig ang ano namin. Nabili. Konting broccoli. Tinawaran ni Alvin. Tapos si Boss Jim, ang hype. Ang hype beast ng Kuwait. Wow, hype beast. Ang sarap. Disclaimer ah. Wala, disclaimer talaga, syempre. May credits dapat sa akin yan. Famous ako eh. Ba't ang dami mong ano, ang dami mong bitbit. Ano yan? Ano mga napamili mo? Sibuyas, lemon. Inalaga natin yung mais, no? Tapos magbabaon ako. Wow, sarap mo, Pia! Kasi palit tayo. Ha, nagkikipagpulit. Bakit? Ikaw mag-konti ka. Hindi ka ng sombrero yung... Kirami mo yung bike nito para mabilis tayo. O, yan o. Si ano, ito yung sa Korea. Si ano, Endless Love. Endless Love. Wow! Bike years! Balik na tayo. Anong bitbit ko? Ito. Yun. Fresh yung Divisoria. Uwi, ana. Sino pagbigay mo? Taslim. Puta ko. Si Kaslim ayaw mag-video eh. Bangga. Oh, 5:30 pa lang no, dilim na. Ayun yung dalawa. Endless Love. Magkano yan? Magkano yan? Magkano yan? True ba? Ano yan? Anong brand yan? New Era yan. Wow, New Era yan. Ang tindi. Nangihis ka mo, tinan mo, papabuhat sa akin. Pabuhat lang daw Ikaw mag-replay. may aksidente. Pakarada na ng ticket ka. Yung nangyaring aksidente. Nakapark na aksidente. Boss Jim. Ilan subscribers mo? Wala pa, mag-subscribe ka na para magkaroon. Subscribe lahat. Ayos. Ang lupit. I-upload ko na to, wala nang edit to. Sino sa uwi? Baka sabihin mo may content pang nalalaman. Wala na, ganyan na lang to. Oh, tingin ka na naman ng tingin dyan. Ano ba yan? Ano ba meron dyan? Uy! Nakadali ka na naman ah. Magkano sa na? 5:30 pa lang. Maaga pa eh. Nasaan na sila? Ayun, yun, Sir. Siguro ano to? Siguro nainggit to nung nakita suot-suot nung Indiano. Kaya sabi niya, binili na niya yung suot-suot. Hindi dyan yun, bali. Ano ba yun? Master.
Di ba yan? Tropa pala eh, no? Ah, yung pala mga tropa, ano ba eh? Gusto ng tropa eh. Mapibenta mo pa niya sa ano yan. Ah, Oo, ano, masalan to eh. Ano na sa My Day yan? Sa My Day na yung mamaya. mamaya nakapost Sa My Day na yan. Hype na naman yan. Di pa benta to, di pa benta. PSG. Ano PSG? Oh, sige, ano? Ang sariling gamit. Wow! Meron na naman tayo natutunan kay Boss Jim. PSG daw yun, no? PSG. Ang sariling gamit. Pala ko, ibig sabihin ng PSG. Ano? O sige, maghanap ka na naman ng word. Para sa pogi. Oh! Ang sarap mo talaga, Jim Ross! Hey, malapit na kami sa aming accommodation. Sa Pasko, Chicken Joy. Nangalay ako. Spaghetti Chicken Joy. Nilaga. May nilaga, marami. Oo, maglulutong puto, palitaw. Palitaw. Coffee jelly. O, ano ko yung coffee jelly mo? Sa New Year yun. Ikaw magluluto. Oo mo. Ha? Hindi niluluto yun. O, ikaw gagawa. Ayaw mo. Panis yun. Oh, sige. Mas ko pala rito ka na eh. Hindi pa Kay Johnson yan. Oh, may papakita namin yung mga Christmas light ni Johnson. Hello, Vloggy! Naku, susunod sa inyo. ha? Come. Okay kayo. Hindi, bababa na lang namin mamaya. Ah, Kagabi pinaba namin. Oo. Si Key Johnson yan. Okay, Johnson yan. Diyan ang accommodation dyan. Vloggy! Ayan si Vloggy, oh. buong accommodation oh. Kaya nga sila nagse-celebrate nga daw. Ayan yung aso namin dito. Celebrate din daw sila. Pangalan nito, Marami Blacky. sila dyan, marami Lahat sila pala dyan. sila dyan, Kristiyano. Pero hindi naman Kristiyano lahat. Hindu, Muslim, iba-iba din. So celebrate ko eh. Kaya nga yung kasama ko sa Sunday nga daw, Eh, sabi ni Marco, so celebrate eh. Ha? Hindi makapag-medical to eh. Iba-ibang ano. si Blacky, oh, laki na. Napalaki na namin. Nauna ka pa ah. Ay, ako po. Ang anay ako, oh. Ito. Aakit muna kami, mabigat.